Hello mga kaoto, good morning po. Ngayon po i-share ko naman kung paano mag-adjust ng bulb tappet ng 45-6 na 4 cylinder. Dito po yung number 1 intake tsaka exhaust, number 2 intake exhaust, number 3 intake tsaka exhaust. Yan po, may nakalagay po yan, exhaust, intake. Ito po yung number 4. Exhaust, intake. Bawat, ano po, bawat cylinder, mayroon po siyang dalawang balbula. Isang intake, isang exhaust. Yan, bali ito po is 8 bulb. Ngayon, isishare ko po sa inyo kung paano po mag-adjust ng bulb tappet. Sa ngayon po, nakasetting siya sa number 1. Kasi po, nagpalit tayo ng timing belt na bago. Ngayon po, una natin i-adjust yung intake tsaka exhaust number 1. Ayan po, ipapakita ko po sa inyo. Gagamit po tayo ng pillar gauge. Ang number po ng adjustment dito is 10mm. Ayan po, pillar gauge, Phillips screw, tsaka number 12 na combination range, back range or open range. Yan po, combination range na gagamitin natin. And i-adjust po yun natin yung number 1. Kasi po naka-timing na po siya sa number 1. Mamaya po ipapaliwanag ko sa inyo kung paano po i-setting naman yung ibang firing order po kasi dito is 1, 3, 4, 2. Pagkatapos po natin i-adjust yung number 1, susunod po natin yung number 3. Ipapaliwanag ko po sa inyo kung paano mag-setting. Yan, ito po, i-adjust po natin yung number 1. Meron ba kayo starter dyan? Luluwagan lang po natin yung number 12. Not. Ito po, pulsuhan po ito. Yan. Kailangan hindi masikip, hindi po siya maluwag. Tamtaman lang po. Yan po. Tamtaman lang. Kailangan po pareho. Yan, parehas po sila. Lipat nga po natin ng para mas makikita po. Kita ba? Tuturo ko po kung paano mag-setting ng balbula. Limbawa po natapos na yung number 1. Susunod po namin is number 3. Kasi ang firing order po nito is 1-3-4-3. Ngayon, ang running mid po ng number 1 is number 4. Yan. Halimbawa po, isi-setting natin yung number 1. Ito po yung exhaust tsaka intake. Kailangan po naka ano po siya, ang balbula is beginning of intake, end of exhaust. Yan. Dahil po may marking ang number, setting ng number 1, kaya madali po siyang isetting. Ngayon, paano po natin isi-setting yung number 3? Pag siniting po natin yung number 3 sa top dead center niya, sa number 2 po tayo titingin. Kailangan po yung galaw ng bulbula is beginning of intake, end of exhaust. Yan po, iikutin natin. Tay, pakiikot ma. Yan, ito po yung number 2. Yan, resetting po natin. Makita nyo po, lumulubog yung exhaust. Yan. Yan, unti-unti na po siyang tumataas. Yan. Kapag
ina-adjustin po natin number 3. Sa number 2 po tayo titingin. Sige, sige. Kailan yan? Op, stop na. Nakita nyo po yung lumubog na beginning of intake in the peak cells. Yan, pantay po yan. Yung number 2. Ngayon, ang i-adjust po natin. Ang kanyang running meet po kasi is number 3. Ang firing order po susundin natin 1, 3, 4, 2. Kaya i-adjust na po natin yung number 3. Adjust po natin yung number 3 kasi na-setting na po natin. Naka-top dead center na po yung number 3. Kailangan po ganyan. Oh. Hindi po maligpit, hindi maluwag. Ganyan po ang tamang pag-adjust. Ayan, pulsuhan po yan. Ayan, after nung isa exhaust, itong intake naman po. Ayan po, makikita nyo, maluwag. Oh. Sobrang luwag. Kaya, i-adjust po natin ang konti. Kailangan pantay, parehas po dun sa kabilang balbula. Intake tsaka exhaust, parehas. Ayan, medyo maluwag. Dagdagan pa po natin. Konting dagdaga po. Yan. Okay na po siya. Yan. So ito. Kailan po pareha sila. Yan. Okay na po yung number 3. Ang susunod po namin natin is 1, 3, 4. Kung, yeah, kung itatop din po natin yung number 4, titingin po tayo sa number 1. Beginning po intake and the exhaust din po ang intake. Ang balbula niya. Sige, Toy. Ayan po, yung number 1. Napapansin niyo po, lumulubog yung exhaust. Ayan. End of exhaust, beginning po intake. Ayan po, makikita niyo yung galaw. Sige. Sige. Top, sobra. Balik mo. Sige, balik. Sige, balik. Sige. Up. Balik mo konti naman. Konting-konti lang. Sige. Okay. Yan. Ano na po ang balbula ng number 1. Beginning po intake into your house. Ang i-adjust po natin is nakatapit na po yung number 4. Yan. Po, napakaluwag. Ang tanong ko yung starter to. Yan, yan po. Medyo sumasabit po siya. Yan lang po ang tama. Ito po, sobrang luwag. Ayan. Kaya po, sakto-sakto lang. Ayan. Okay na po. Susunod po natin ng number, ay, mixed ah. Ayan. Number 2. Ayan. Ikot to, ikot. 1, 3, pagkatas po ng 4, 2 na. Ayan, so number 3 po tayo tingin. Mapansin niyo po yung number 3. O lumulubog yung exhaust. So. Sige. Ayan. Beginning of intake, end of exhaust. Ayan po ang tamang pag-setting. Op, yan. Ayan, okay na po. So number 2 po tayo. Ayan. Kailangan po, importante, marunong tayong tumingin sa galaw ng balbula. Kasi po, ang may timing mark lang po, yung number 1. Ang sumunod po na mga stroke, wala na po siyang ano, timing mark. Ayan. Ito po.
makina po kasi meron po yung apat na stroke. Intake, compression, power, exhaust. Yeah, napaka-importante po ng setting ng balbula. Yan po yung tinatawag na tune-up adjust ng bulb tappet. Yan po. Do-double check po natin lahat pagkatapos niyang ma-adjust lahat po. Importante, double check. Para siguraduhin po natin mahigpit lahat. Kasi moving parts po yan. Posible pong kumalas yan pag napabayaan po natin maluwag. Yan, yan po ang pag-adjust po ng mga ng bulb tapit ng 4568. Papaliwanag ko po. Ang makina po ay mayroon po itong 4-stroke cycle. Ang 4-stroke po ito ay binubuo ng intake, compression, power, and exhaust. Ayan. Ang intake po is dyan po nagaganap yung pagpasok ng air and fuel mixture. Ang compression po, dyan po nagaganap yung kukompress niya po yung air and fuel. Yan. After niya po makompress, magkakaroon po siya ng power stroke. Yung power stroke niya po, dyan po nagaganap yung pagputok ng makina. Kaya po tinawag na power stroke. After po ng power stroke, yung exhaust stroke, dyan po nagaganap yung tambutso, lalabas ang kanyang nasunog na air and fuel. Yan po. Kaya tinawag po siyang exhaust stroke. Lalabas na po sa tambutso. Exhaust na po. Palabas na po yung nasunog na air and fuel. Yan po. Kaya po umaandar ang makina. Diyan po ang bumubuo ng 4-stroke cycle. Intakes, compression, power, and exhaust. Yan po ang isa sa napaka-importante. Pag hindi po kompleto yung apat na stroke na yan at mayroon pong singaw sa mga balbula. Yan. Pag may problema po sa balbula, hindi po nagaganap yung apat na stroke. Diyan po nagkakaroon ng loss of power, ayaw po umandar, o ito po ay hard starting, palyado pag may singaw na po yung balbula. Kaya napaka-importante po ng gamit po nitong balbula. Kailangan po yan walang singaw, naka-setting. Tsaka yung ginawa po nating pag-adjust sa balbula, yan po ang isa sa mga napaka-importante. Bilang isang mekaniko, kailangan po kahit wala siyang timing mark, marunong po tayong bumasa kung paano po natin i-adjust ang kanyang bulb tappet. Ayan po. Sa mga hindi pa po nag-subscribe, please subscribe po ang aming channel para mas